Brad, imo sa Brad oh. Grabe sang mo balibad ka nga New Year ron. Dapat maglingaw ta. Brad, dihi ang uo ni mo eh. Dili ka mainom bisag pag New Year ron. Brad, bisan kausa lang ba? Inom kausa ba? Naunsa mo ra mag New Year eh. Brad, dihi ang uo ni mo eh. Di man kita kasabot. Di pala ko mainom. Kaya pa ko iyab. Pero di ko kaya bumitaw ika'y masasaktan dahil pangako ko'y walang iwanan. Alam ko Jinil! Painay ko na sounds! Saba ba na muna magkamuray tao dire? Painay na! Napay mga sounds ay! Murag mga sounds yawa! Painay na! A few moments later. Junil! Kamuray tao dire sa balay? Ha? Kamuray tao? Pakos gina! Pakos gi! Kilami kayo sa chacha! Pakos gina! Kilami kayo sa chacha! Pakos gi! Grabe na. Kas kay kwarta yun. Dakpan mo yung pagdomingo. Sige lang. Asa mo padong day? Nami ruro. Ya, wami ka ba pagdong uli. Nga di checkpoint diya sa ilang marisil. Dakpan mi. Sa gabi tayo kataas liyo ni makita. Kabantay ko to pero abi na ako dito mukan ba. Abi na maglahaw sa mi ato. Punto siyang giingnan nga. Bantay-bantay nga yung pulis. Kasi Brad, nawo yun. Tapos tubag mo na. Nakiuyog yay? Nawo yan. Tubag mo na. Sana all na uyong. Ay, nagtuo ko ako uyam na nawag. Alam naman day. Nya usap pod. Buwa mo day ko uyam. pero di ko kaya bumitaw ika'y masasaktan dahil pangako ko'y walang iwanan. Alam kong hindi na nga It's just one of those days when you don't wanna wake up. Everything is fucked, everybody sucks. You don't really know why, but you wanna justify. Ripping someone's head off, no immediate contact. And if you interact, your life is on contract. Your best bet is to stay away, motherfucker. It's just one of those days. It's all about the he said, she said. Ikaw ba? Punsan mo nung rasa? Isindi pa mga pa-sounds na dagan nga to. Pag nga na, muro di mga nindutan yung mga sounds na. Naunsa minta ang kamay? Sige ka pamadlong eh. Panagsar ka rito magpa-sounds. Pag nga lagi na, kay daghan ka na nga to. Ma, pamili ma. Pangon ko ng sounds o skalibo? Part ka, oy. Huwag ka kay Bao nga. Paborito kay ko ng Limbiskit, Slipknot, Slapshot. Basta mauna na. Tingnan ko magpa-sounds mo sunod ha kay Mujam ko. A few moments later. Oh, wow.